Ayop ng mga tao. Yan, binulabog. Wala na. Sabi ko, manuso kayo, hindi magkulambog. Wala namang kumakagat eh. Ito ay susong papa. So guys, ito na yung nahuli namin. Tadaan! At ito yung suso. Dami. Pangulam na kami hanggang bukas. Yun o, nanguhuli pa yung anak ko. Sila nanay nauna na. Kaya kami na lang naiwan. Sayang kasi makagat eh. Hello guys! Welcome back to my channel! Nandito kami sa susuan ng kabayo. Yan, yung hipag ko, si Josie, si Aling Gracia, si Aling Angie, ayun pa sa huli. Bilisan mo! Wala namang ganyanan, grabe siya. Kasi ang ganda, ang dami saging. Ay, si paring Rachel. So guys, don't forget to subscribe. Pasensya na po kayo guys, madaldal yung mga kasama ko. Hindi iuwi. Char. Hindi pala pwedeng puro babae. O, teka lang, huy. Pag nalaglag ako eh. Yung cellphone ko. Kulang pa yung pinagtutuan ng hindot. O, teka, basa. So, dito na kami guys sa sapa. Ano na, akong bagay. Sige. Susong na. Kaya nga ako nakasapatos eh. Oo! Huwag yun masyado maliit. Hindi Josie. Nakahuli siya ng suso. So guys, ganyang kahirap manuso. Kaya deserve namin yung price ng suso kasi ganito siya kahirap. Ganito siya kahirap ulihin. Kain titingin. Wala namang ano. Wala namang burat. Hindi, walang titingin. May nahuli ka na? Walang titingin. Charot. Ang lilit naman eh. Ano sa akin kasi yung lalaki. Magaling nga siya mga pa. Wow! Ayun yung isa. Ano naman? Ilit-ilit yan, natutulog. Ito po yung isa. Paupo-upo lang. Ebidensya. Dalawa todo effort. Kanina, hindi siya marunong manghuli ng suso. Yan, yung nakabalanggot. Pero nung matuto manghuli ng suso, ayan. Dinadakot na. Ano na nakita doon? Di mo ko panoorin. Yan. Nandyan po yung maraming suso sa mga ganyan tambak. Tambak ng baha. Saka sa gilid-gilid ng... Ito. Ito na po yung huli ni paring Rachel. Charan! Marami na siyang huli. Marami na siyang huli kaysa sa amin. Kulang pa sa'yo. Dumakot ka kasing dumakot. Hindi pag-away ka pa nga kay Russell.
Mars, ano nangyari sa'yo? Dami. Ayun o! Makapanghuli na nga. Merienda time. Type take. Para sa mga walang tanghalian. Tapos na sila mag-merienda. The best talaga yung pizza namin. Oh. Nililinis pa yung hulihan namin ng suso. Wala na talaga kami makikita ng ganyang klaseng pinsan. Yehey! Oh, yung pizza ko. Pizza kong the best sa lahat. Hoy, wag ka manduga, Mars. Wag ka manduga, Mars. Linaw ng tubig, oh. So, guys, nandito tayo sa balong nila. Dito sila naliligo. Karaniwan ng mga tao dito. Dito sila naliligo. Kasi wala pa silang nawasa. Yan. Balong yan. Tapos may motor doon. Punta sa kanilang bahay. Ang linaw niya. Sobra. Grabe, napakalinaw. Sobrang linaw. Sarap maligo. Ito yung sapa. Charan! Ayun yung karugtong ng sinusuan namin. Kaway-kaway! Sarap maligo. So guys, lakad is real. Tapos na kaming manuso, kaya uuwi na kami. Charan! Mars! Ay! Hirap na hirap sa buhay. Dami niya nahuli isang timba. Nahuli ko yata 1 kilo lang. Di pa makabili ng 1 kilong bigas to. Nakunti pa ko lang. Ayun pa isa. Sana all may motor. Kain guys. May pakain po. May pakain po si Insan Raffel. Sarap. Lumpia Shanghai pa. Paritong galunggong. Mars, gutom na gutom ka. Ayun po yung nagpakain sa amin. May dala tayong ano yun. Picnic eh, no?